So, good morning guys. So again, Coach Nathan again. So ngayong araw, check natin yung treadmill kung saan nanggagaling yung ingay ng treadmill na to. So, sabi kasi maingay daw ng treadmill na to. So, check natin kung saan nanggaling yung ingay niya. So, pero bago, yung pandarin muna natin. So, yan. Start. So dito maingay siya guys. Nandito yung nagmumula yung ingay niya. So gagawin natin, bubuksan natin siya. Yan. So, ito na siya. Ano nangyari? So, sa belt pala siya nanggaling guys. Mismo dito siya nanggaling. Yan o. Kapag dinidiin natin, nawawala siya. So dito siya nanggaling. Ngayon ang problema dito, kapag nilagyan natin siya ng oil, nawawala siya. Pero problema, kapag tumatakbo tong belt na to, naglulus. So parang nagiging basyo siya. So, hanapan natin ang paraan kung anong magandang ilalagay dito. So guys, so try natin siya lagyan ng tubig. So nawala siya. Dati kasi nang nagaganito siya, oil yung nilagay ko. Problema, pag tumatakbo yung client namin, minsan daw parang nag-i-slide yung belt, so hindi na kumakapit yung belt. So ngayon naalala ko, dati kasi sa sasakyan pag may tumutunog sa mga belt nila, tubig lang yung binubuhos namin, nawawala siya. So yun, fix na guys. So guys, sakay na siya yung treadmill natin. Wala na tayong problema. So tubig lang yung nilagay ko. And good. So makakatakbo na siya.